Lihim na mayaman. Kabanata 280, Shingyeon City Holiday Inn. Ito ay isang hotel na binili ng Latin Group pagkatapos nilang manirahan sa Shingyeon City. Ang palamuti ay medyo maluho. Kuminto ang sasakyan ni Alexander yang sa entrance ng Holiday Inn. Maraming mag-agarang sports car ang nakaparada sa ibaba. Ang lugar na ito ay orihinal na lugar ng pagtitipon para sa lahat ng uri ng mga sikat na club. Mula nang dumating si Xiao Zhu ang sa Qingyan City, ang lugar na ito ay naging kanyang personal na entertainment party. Nakatipon siya ng maraming mayayamang playboy sa Qingyan City. Malinaw, nasiyahan si Xiao Zhu ang nahabuli ng lahat ng uri ng mayayamang bata. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang pangunahing shareholder ng Latin Group at nagkaroon ng lubos na reputasyon sa Chingian City. Matapos may parada ni Hades ang sasakyan, dinala ni Alexander yang si Hades sa Grand Hall sa ikatlong palapag ng Resort Hotel. Ang loob ng ikatlong palapag ay pinalamutian ng ginto at ginto, tulad ng isang gintong palasyo. Nakatayo sa magkabilang gilid ng red carpet corridor ang hanay ng mga nakauniforming babae para silang nolising sa ginto at papel. Mga ginoo, pasensya na. Ito ang pribadong lugar ni Young Master Xiao. Mayroon ka bang kay Young Master Xiao? Imbitasyon. Kung hindi, hindi ka makapasok. Saktong pagdating ni Alexander Yang sa pintuan, hinarang siya ng dalawang dayuhang lalaki at seryosong sinabi. Hindi kumibo si Alexander Yang, ngunit gumalaw si Hades na nasa tabi niya. Sinuntok ni Hades ang mukha ng banyaga at pinaikot-ikot ito. Puno ng galit ang mga mata niya. Nang makita niya ng malinaw ang mukha ni Hades, na puno ng takot ang mukha niya. Master Hades, I'm sorry, hindi kita nakitang dumating. Please come in. Humingi ng tawad ang lalaki sa takot at mabilis na pinapasok sina Alexander Yang at Hades. Ang mga bodyguard sa paligid ni Xiao Zhuang ay inayos ni Chris para sa kanya. Kilala ng mga taong ito si Hades. Ito ay dahil si Hades ang pinuno ng lahat ng bodyguard sa Latin group. Mabilis na naglakad si Alexander Yang sa lobby, habang inutusan si Hades na linisin ang mga bodyguard sa resort hotel. Sa marangyang sofa sa pangunahing bulwagan, nakaupo si Xiao Zhuang na bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan kaliwat kanan ang yakap niya, at sa tabi niya ay nakaupo ang dalawang blonde na dilag. May hawak siyang tabako sa kanyang kamay, at sa mesa ay ilang bote ng mamahaling red wine. Mukha namang nag-e-enjoy siya. Oh, Alexander Yang. Naakit si Xiao Zuang kay Alexander Yang habang papasok siya. May mapaglaro siyang mukha. Hindi ko inaasahan yun. May oras ka bang pumunta sa resort hotel para magsaya? Anong mali, dahil ba ay nakaranas ka ng sobrang pressure sa Ocean Group ngayon? Gusto mong magpahinga, sa kasamaang palad, nabuko na ang lugar na ito. May wala kang pagkakataong maglaro dito. Sabi ni Xiao Zhuang na may mapang asar na ekspresyon. Sa opinyon ni Xiao Zhuang, si Alexander Yang ay nasa ilalim ng sobrang pressure sa Ocean Group. Gusto niyang humanap ng lugar para makapagpahinga. Sa kasamaang palad, nabangga siya. Kailangan niyang turuan ang basurang ito ng magandang aral. Pero, malas mo talaga na nakabangga ako dito. Sinabi ni Xiao Zhuang na may mapaglarong ekspresyon. Mukhang kailangan kong sabihin sa iyo ang ilang magandang balita. Umiti si Alexander Yang. Mukhang hindi alam ni Xiao Zhuang kung ano ang nangyayari. Sok sok, hindi mo pa alam di ba? Proud na sabi ni Xiao Zhuang. Nasa ilalim na ng pangalan ko ang Ocean Group. Nagpalit ng mga may-ari ang Evanses Jewelry Group ng iyong asawa. Sino pa ang maaasahan mo sa Tsingyuan City ngayon? Ham, gusto mo pa akong talunin? Umiling si Xiao Zhuang at sinabing may malamig ng iti. Wala kang karapatang maging kalaban ko. Kinihiling mo lang naman. Habang nagsasalita siya, pinitik ni Xiao Zhuang ang kanyang mga daliri at hinayaan ang dalawang blonde sa tabi niya na umalis. Pagkatapos, kinuha niya ang kanyang telepono at humigop ng kanyang tabako. Tumingin siya kay Alexander Yang na may kahangahangang paraan. Gusto mo bang lumuhad mag-isa? O dapat ba akong magpaluhod sa iyo? Sabi ni Xiao Zhuang na may mapaglarong ekspresyon. Binalak ni Xiao Zhuang na pumunta mismo kay Alexander Yang pagkatapos ng party sa resort hotel. Ayaw niyang lumapit sa kanya si Alexander Yang iyan ay magiging perpekto. Interesado si Alexander Yang. Tawagan ang iyong mga lalaki. Kumunot ang nuo ni Xiao Zhuang. Nakaramdam siya ng inis nang makita ang confident na tingin ni Alexander Yang. Ha, ang lakas ng loob mo pang sigawan ako kapag malapit ka ng mamatay. Malamig na sabi ni Xiao Zhuang. Hindi niya talaga maintindihan kung paano naging kalmado si Alexander Yang sa sarili niyang teritoryo. Hindi ba alam ni Alexander Yang na lahat ng shareholders ng Ocean Group ay nagrebelde? Nawalan siya ng suporta. Maghintay ka. Huwag isipin na magagawa mo ang anumang bagay dahil lamang sa mayroon kang ilang mga kasanayan sa pakikipaglaban. Sabi ni Xiao ang na may paghamak. Kinuha niya ang phone niya at nagdial ng number. Beep, beep, beep. Ilang beses siyang tumawag pero walang sumasagot. Dahil dito, naramdaman ni Xiao Zhuang na may hindi tama. Ang resort hotel ay nagayos para sa isang pangkat ng mga elite bodyguard. Hindi niya alam kung bakit walang sumasagot. Sa sandaling ito, isang matangkad na lalaking nakaitim ang pumasok mula sa labas ng pinto at tumayo sa likod ni Alexander Yang. Nang makita ni Xiao Zhuang ang lalaking nakaitim, puno ng pagtataka ang kanyang ekspresyon. Hades! Tanong niya. Ipinadala ka ba ni Chris para hanapin ako? Nakilala niya si Hades. Siya ang number one bodyguard ni Chris. Bagamat hindi niya kilala kung sino si Hades, nakita niya ng sarili niyang mga mata ang husay ni Hades. Ang isang simpleng suntok ay maaaring magpatamba sa isang tao ng 12 ng metro ang layo. Talagang eksperto siya. Ang ganda lang, Hades may isang tanga dito na hindi alam kung ano ang makakabuti sa kanya. Turuan mo siya ng magandang aral. Mabagal na sabi ni Xiao Zhuang na may mapang utos na tono. Tumingin si Hades kay Alexander Yang at sinabing mapagpakumbaba. Director Yang, kailangan mo ba kong gawin? Mula nang makipag-away siya kay Alexander Yang. Alam ni Hades na ang binatang ito mula sa Dragon Country ay isang tunay na maalamat na eksperto. Taos puso niyang sinundan si Alexander. Ang kaalaman at karanasan ni Hades ay higit pa sa mga ordinaryong tao. Para sa isang maalamat na dalubhasa tulad niya, ang kapangyarihan sa likod ng kanyang likuran ay hindi maisip. Madali siyang makalapit kay Alexander Yang at sumunod kay Alexander Yang para maging bodyguard niya. Hindi na kailangang sabihin, tiyak na isang malaking kapalaran para sa kanya ang sumunod kay Alexander Yang. Hey Des, anong ibig mong sabihin? Kumunot ang nuo ni Xiao Zhuang at nagtanong. Ipaalam sa kanya, sabi ni Alexander Yang at umupo sa sofa. Sinong nagsabing maupo ka? Tanong ni Alexander Yang. Ikaw bastard, how dare you sit in front of me? Nagmura at galit na nagtanong si Xiao Zhuang. Nagalit siya sa inaste ni Alexander Yang. Paano ang isang basurang tulad ni Alexander Yang ay maglakas loob na tumalon sa kanyang harapan? Bang! Nang matapos magsalita si Xiao Zhuang, sumugod si Hades. Binato niya ng suntok ang mukha ni Xiao Zhuang. Dahil sa suntok ay iniluwa niya ang dalawang subo ng dugo sa lugar. Bumagsak siya sa lupa at patuloy na umuubo. Ito, Hades, inatake mo ako. Si Xiao Zhuang ay tinakpen niya ang kanyang mukha at sumigaw. Malakas ang suntok na muntik na siyang mawala ng malay. Tulala, ikaw, Hades, sandali, kailangan kong tawagan si Mr. Chris. Galit na sabi ni Xiao Zhuang. Dinil niya ang numero at gusto niyang tawagan si Chris. Pakiramdam niya ay nagrebelde si Hades at naglakas loob na tawagan siya. Abangan ang susunod na kabanata